Live, live. Maraming kailangan ng mga ating nararamdaman natin mga Pangulo na President Duterte at ang kanyang Senado at Bogo. Ano yan ang pagpasalamat na lulusan sa inyo at sana hindi kayo magkagawa sa amin. Dahil kami ay mga anak niya, mga tatanungin. Ako. Ayun na lang po, walang salamat po. Picture na, live ako eh. Ano ko na yung nanay? Adinay ko rin sa mga street, mga natutipahula ng mga wala na andiyan namin para makakanitan ng mga kano, website, laso ng dapat na ikapanya, mga gulay na meron siya. Mga ano, ito dyan yung gabi, sinigyan mo yun. Nasi-adin? Adin ang kita mo na. Tumulan yun. Hindi ka sarili nakakaptan ka kurma. Tidak ada kurma na. Supaya nasa kurma buya rin. Makira ga seri mahilig sa kurma. Balik sa mga mundaro. Wah, ngabalin sir. Ini balingin na terakhir ano to. Duterte, bigay sila sa pera. Sila bigyan sa pera na kinuwera sa pera na yan man ini wala gyud ini swista budigas na diyon niya. Ayan. Ano mo yun? Kailangan mayroon kayong dala-dala mo ano. Yung sinuha natin, buhay mo ba? Kaya tayo kumasakit ng natin. Para sino na? Para makipagtas mga yun.